programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Napanggit niya na may humila daw sa kanya. Ho? Welcome back muli dito sa aking munting channel, mga kaabot kamay na pangarap. Nang makalabas nga sa kwarto itong si Don Pepe at Doc Meneses, ay agad naman na sinalubong ito ni Zoe at tinanungan kung kumusta na daw ang kalagayan ng kanyang ama na si Dr. Tanyag. At dito naman na sinagot ni Don Pepe ang mga katanungan dito ni Zoe. At sa umpisa pa lamang ay kinagulat nga ni Zoe nang marinig mula dito kay Don Pepe na nabanggit daw ni Dr. Tanyag na may humila nga sa kanya, kaya naman ay nahulog nga siya dito sa hagdan. At sa pag-akala ni Zoe na ituturo na nga ni Dr. Tanyag itong kanyang ina, subalit ay nagkamali pala ito, dahil ang nabanggit daw dito ni Dr. Tanyag ay ang pangalan nga dito ni Annalyn. At dito naman palihim na natutuwa itong si Zoe, dahil sa pag-akala na absuelto na nga itong kanyang ina na si Moira sa kanyang krimen na ginawa dito naman kay RJ. Subalit hindi pa nga dyan natatapos ang maliligayang araw nila, dahil ay sa kabila ng ibinigay na hard drive dito nga ni Michael kay Zoe, ay nagkamali pala itong si Zoe at nailipat na ito sa USB na ibinigay naman niya dito kay Doc Patricia. At sa hindi inaasahan na balitaan naman ni Doc Patricia na pinagbibintangan nga itong si Annalyn, at alam naman natin na kung gaano ka-close at kabait itong si Doc Patricia dito nga kay Doktora Santos, kaya siya nga ang magtatanggol dito at tutulungan itong si Annalyn na hindi nga matuluyang makulong at maibigay at mapatunayan ni Doc Patricia na inusinti nga itong si Doktora Santos, dahil sa dami nga ang nagmamahal nga sa kanya ng mga kaibigan at nurses, ay talagang hindi mapapahamak itong ating bida na si Annalyn Santos, lalo pat nandyan pa itong si Michael at hindi natuloy sa pangimambansa. Mas lalong lalakas ang kanilang kapit na ebidensya na mapatunayan nga na itong si Moira talaga ang may punot dulo dito nga sa disgrasya ni Dr. Tanyag. Kaya ikakagulat naman ni Don Pepe ang kanyang pagpaparatang dito nga sa kanyang apo na si Annalyn, lalo pat pinagbibintangan niya nga itong si Aling Sosa na nangupit at mukhang pera dito nga sa kanilang hospital. At ito naman ang hindi matanggap-tanggap ni Annalyn, pati ang kanyang pamilya ay kinalaban na rin dito ni Don Pepe, dahil nilason nga ang utak nito dito naman ni Zoe at dito nga ni Moira. Kaya kumakampi na nga itong si Don Pepe sa kanila, hindi niya lingid sa kaalaman na ito pala ay minamanipula lamang nila itong si Don Pepe upang mapaniwala na mga inosente ang mga ito. Kaya yan ang ating pakatutukan kung kailan nga ba maibalik ni Dr. Tanyag itong ang kanyang alaala upang maipagtanggol niya itong kanyang anak, dahil sa ngayon ay hindi niya nga matatandaan itong si Annalyn Santos na ito nga ay anak niya. Ang natatandaan dito ni Dr. Tanyag ay ang anak lamang daw niya ay itong si Zoe, subalit ito nga ay hindi totoo, dahil itong si Zoe ay hindi tunay na anak dito ni RJ at itong si Carlos Benetes ang kanyang tunay na ama. Kaya yan po ang ating patuloy na pakaabangan, mga idol, kung talagang magtatagumpay nga ba itong mga kontrabida dito sa buhay ni Annalyn na pabagsakin siya. Yan lang po ang aking karagdagang latest update today, at aabang-abang po tayo sa mga pasabog pa at matinding twist na ating aabangan dito sa Abot Kamay na Pangarap, dahil mas paiiyakin pa tayo mamaya sa mga eksenang mangyayari, dahil ay baka huhulihin na nga ng tuluyan itong si Annalyn Santos. Subalit ay hindi naman ito hahayaan ng kanyang pamilya na ganun-ganun na lamang ang gagawin nga dito kay Annalyn. Yan lang po ang aking panibagong latest today, at marami pong salamat sa inyong panonood dito nga sa aking muting channel. Bye-bye!